Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Lumaki ako sa isang relihiyosong pamilya. Proud ako noon kasi tingin ko sa family ko ay perfect. Never ko nakitang nag-away ang mga magulang ko. Walang bisyo ang tatay ko. Bunso ako sa 4 na magkakapatid. May negosyo kami noon na gilingan ng malagkit at kayuran ng niyog. Ngunit nung grade 4 ako, unti-unti kaming nabaon sa utang. Dumating sa punto na kinailangan na naming lumipat ng matitirhan para makaiwas sa kahihiyan. Nakaranas kami ng maraming pagsubok. Makitira, mapapalayas, tapos makikitira ulit sa iba. Naranasan rin naming kumain ng nilagang kamoteng kahoy sa umaga, nilagang saging sa tanghali, at plain na lugaw naman sa gabi. Kapag magkakanin, madami kaming ulam. Asin, toyo, bagoong. Mamili ka kung anong gusto mo. Lahat na yata ng hirap at pangmamaliit ng iba ay naranasan namin. Medyo naging okay lang kami nang makahanap na kami ng loteng hulugan kung saan nagtayo si tatay ng maliit na bahay kubo. Nakapagtrabaho si ate sa Manila at nakatapos kami ng high school. Pero dahil na rin sa hirap ng buhay, hindi na ako nakatapak ng kolehiyo. Pumasok ako bilang sales lady sa palengke. Nahihiya ako tuwing nakikita ako ng mga teacher ko. Bakit daw hindi na ako nag-aaral? Sayang naman daw at matalino pa naman ako. Mas pinili ko na lang magtrabaho para makatulong sa pamilya ko. Habang nagkakaisip ako, doon ko na-realize na hindi pala perfect ang family ko. Naramdaman ko na may favoritism sa family. Hindi ko maramdaman ang halaga sa buhay. Walang interesado sa mga kwento ko tuwing uuwi ako galing trabaho. Minsan masaya akong magdadaldal pero wala naman palang nakikinig sa akin. I felt out of place sa sarili kong bahay. Habang nasa ganitong sitwasyon, pilit ko ring itinatago ang tunay kong pagkatao. Hindi ko agad nabanggit dito na lesbian ako. Halata naman sa kilos ko na lesbian ako pero ayaw paniwalaan ng pamilya ko. Simula bata, sinanay na ako magsuot ng bestida tuwing magsisimba kami. Nagdedress ako, nagli-lipstick, pero pag nasa loob na ako ng simbahan, feeling ko ang sama-sama ko. Paano ko nagawang humarap sa kanila, wearing a dress as a mask, at itinatago ang totoong ako? Mahabang panahon kong nilabanan ng sarili ko. Hindi ako naging masaya dahil parang laging may kulang. Dumating sa point na mas gusto ko na lang mag-isa kasi hindi ko na kailangan pang magpanggap. Sa tuwing may sermon against LGBT, lumalabas ako ng church at umiiyak sa CR. Hanggang isang araw sumuko na ako. Hindi ko na kayang lokohin ang sarili ko kaya pinilit kong maging independent. Nagtrabaho ako sa malayong lugar. Doon ako naging malaya at sobrang sarap sa pakiramdam. Pero syempre, tulad ng preso na tumakas lang, mahuhuli at mahuhuli pa din ako. Nalaman ng parents ko at ng mga kasamahan namin sa simbahan
na may girlfriend ako. Dahil doon pinamili nila ako kung magbabagong buhay ba ako o itutuloy kong maging lesbian at titiwalag. Sobrang sakit na mga sinabi nila tungkol sa pagkatao ko. Bakit daw ako nagpaka-lesbian? Hindi daw ba ako nandidire sa sarili ko? Iyak ako ng iyak pero dahil naawa ako sa parents ko dahil pag pinili ko ang sarili ko, kailangan nila akong itakwil dahil sa beliefs namin. Sa kabila nito ay pinili kong maging ako, not because ayokong magbalat kayo. Tinanggap ko ang parusa. Ilang taon akong hindi kinausap ng pamilya ko. Natutunan ko ring maglasing sa sobrang lungkot. Dumating pa yung time na nagsara yung pinagtatrabahuhan ko. Gusto kong umuwi ng bahay, pero hindi naman nila ako kinukumusta. Nakituloy muna ako sa bahay ng girlfriend ko pero umalis din ako dahil ayokong maging pabigat sa pamilya niya. Tumawag ako sa amin. Pwede daw ba ako umuwi? Hindi daw pwede kasi gupit lalaki daw ako. Nakakahiya daw sa mga kapitbahay. Sobrang nireject ako ng pamilya ko at walang gustong tumanggap sa akin. Pinalipas ko ang ilang buwan at sinubukan kong bumalik sa amin. Yung tatay ko parang naaawa kaya sinamahan niya ako sa kakilala niya para pag-applyin ako ng trabaho. Nung una ayaw kong tanggapin dahil mukha daw akong lalaki. Pero swinerte pa rin dahil inaccept naman nila ako. Pagkagaling namin sa opisina, pinagtawanan ako ng tatay ko at ang sabi niya, "Kita mo na, sa itsura mong yan wala talagang tatanggap sa'yo." Pakiramdam ko nun ay sinaksak ako sa puso ng sarili kong ama. Wala akong ginawa noon kundi umiyak ng umiyak ng umiyak. Kahit nasa work na ako, iyak pa rin ako ng iyak. Parang nagsisisi ako na umuwi pa ako sa amin. Mabuti pa yung ibang tao, hindi man reliyoso, pero hindi ka huhusgahan. Dahil dito ay umalis ako ulit sa amin. Nagkunwari akong may magandang trabaho na nag-aantay sa akin sa Maynila. Tinanggap ko sa sarili ko na wala na akong pamilya na masasandalan. Sa kabutihang palad ay natanggap ako bilang cashier sa ibang lugar. Nagkaroon ako ng stable na kita. Nakakapagpadala ako sa pamilya ko kahit papaano. Nilibang ko na lang ang sarili ko sa pagtatrabaho. Imbes na magtanim ng galit, inintindi ko na lang at nirespeto ang paniniwala ng pamilya ko. Sinamantala ko ang pagkakataon para makatulong sa kanila. Gusto kong iparamdam na kahit mas pinili ko ang maging totoo sa sarili ko, pamilya pa din ang priority ko sa buhay. Palagi kong pinagdarasal na sana ay patuloy akong bigyan ng Diyos ng mabuting puso para sa pamilya ko. Sa kapwa ko LGBT, hindi man tayo tanggap ng marami. Patunayan lang natin sa kanila na kaya nating magmahal ng totoo at kaya nating makipagkapwa-tao. Ako po si Denise, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. P.S. Year 2017 ko unang narinig ang programa ninyo. Talaga nakakaaliw kayong pakinggan at noon pa lang gusto ko na ding mag-share ng story sa inyo kaso hindi ko pa alam kung paano. Sa work ko lang kayo napapakinggan kaya kapag nilipat nila ng istasyon ng radyo, kahit nakakayamot, wala naman ako magagawa. Pero good news dahil sa work ko ngayon, Solid Love Radio kami at daily ko nang naririnig ang malakas na tawa ni Ma'am Nicole at Sir Chris.